Ding! Ang bato! Oh, ito ate! Kaya mo ba to? Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Nandito po tayo ngayon mga kachapsoy sa Barangay Kabadyangan, Laong Northern Samar. Isa po ito sa mga barangay na bumubuo ng Batag Island. Mula dito sa kanilang barangay mga kachapsoy ay tatahakin natin ang daang ito patungo sa isang napakagandang beach. Tinatawag nila itong Baitan Beach. Tumigil kami dyan mga kachapsi dahil may sangang daan. Hain sa iyo ang tama. Mahirap ng marong turn. Ayan at dito na kami tumuloy mga kachapsi. Nako, ano kaya naghihintay sa amin dito? A few moments later. Ayan, nandito na tayo ngayon mga kachapsi sa Baitan Beach. Ayan oh. Wow. Ang daming tao siguro dito, may mga sasakyan ng mga kachapsoy. Tara, baba tayo. Ayan, welcome to Baitan Beach, Barangay Kabadyangan, Lawang Northern Samar. Wow, grabe mga kachapsoy, ang ganda. Dito pa lang sa bungad makikita mo na yung napakagandang rock formation. Wow, at may mga tao din dito mga kachapsoy. May mga nagiinuman oh. Ano kaya? Tagayan kaya nila ako. Umasa ka pa. Hindi ka naman makakilala ng mga yan. Maliban na lang kung makapalang mukha. Tara guys, libutin natin yung lugar. Grabe ang ganda. Lalo na sa personal mga kachapsoy. Kung dito sa sa video, limitado lang po yung ating kuha dahil hindi naman po nakukuha natin yung mga detalye. Pero sa malapitan po talaga, grabe. Amazingly amazing. Beautifully beautiful. Basta, ganun. Sobra yung description ko kasi sobra talaga sa ganda. Grabe mga kachapsoy. Isa pa sa sadya natin dito mga kachapsoy. Narinig natin sa mga kwento-kwento na may mga ano daw dito. May mga onggoy. So tingnan natin kung matatimingan natin mga kachapsoy. Makukuha na natin ng video. Oo. May tandid to kurokoy ba? Saluyo. Piri gid. Yung lalo ito ngay may tawo.
Yan o. Oo. Matid. Diri gan. Ayan mga kachapsi, wala na tayong naabutang mga unggoy dito dahil tanghali na at dumarating daw po sila dito mga umaga at kailangan daw po may mga dala kayong pagkain para makita kayo at lumabas po sila sa bumaba po sila mula sa bundok. So buti na lang mga kachapsoy at may mga kaibigan tayong nagpadala ng mga kuhang litrato at video, so insert po natin dito para makita po ninyo. Oh, shout out dyan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga taga Batag Island. Napakaganda po ng Baitan Beach. Sana po pangalagaan po natin, protektahan at panatilihin pong malinis at maganda. Hi! Search niyo Maestro Waray sa Facebook. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at shoutout din po kay Marilyn Eringco, isang residente dito ng Barangay Kabadyangan. Siya po nagpadala sa atin ng kuhang video tungkol sa ilang mga nakikita mga unggoy dito. Wala, nagkalugtad na ira. Ayan, thank you so much. Shoutout sa inyo mga lods. Ito po yung mga lods dito sa sa Barangay Kabadyangan, Laon, Northern Samar. Nakita po natin sila dito sa sa Baitan Beach. Shoutout sa inyo at maraming salamat mga kachapsoy sa inyong patuloy na pagsuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Hanggang sa susunod.